11 anyos na batang lalaki nalunod habang nangunguha ng kangkong sa Magsingal, Ilocos Sur. Tutukan sa ulat ni Ivy Hernando. Sa naipong tubig na ito sa bukid na hanggang tuhod lang ang lalim, nalunod ang 11 anyos na si Clarence Cabral tanghaling tapat ng August 31 sa Barangay Pagsanaan Norte, Magsingal, Ilocos Sur. Nangunguha noon ang biktima ng uulaming kangkong at kuhol kasama ang pinsan at stepmother. Sa investigasyon ng pulisya, umakyat ang biktima sa punong kahoy, ngunit nahulog sa tubig. Tumawag pa raw ng saklolo ang pinsan ng biktima nang hindi ito bumangon. Sinubukan siyang isalba ng kanyang ama, ngunit binawian din ng buhay. Ayon sa pamilya, may epilepsy ang biktima na posibleng umatake, kaya nahulog at nawalan ng malay. Sakit eh, ko kanya naman. May kawa kami pa kanya. Ang mga septal na kasi, ma'am, paka-vibe ko na, ma'am. Doon pa lang sa taas, parang nagsisure siya, sana hulog. Kaya nalunod siya. Kasi kung titingnan natin yung tubig, hindi naman malulunod yung bata. Nakuhanan pa ng video ang pag-revive sa isang 16 anyos na binatilyo na muntikang malunod sa ilog ng Barangay Tagipuro, Bantay, Ilocos Sur. Nagkayayaan daw ang biktima at kaibigan na maligo sa ilog. Aksidente raw na napunta sa malalim na parte ng ilog ang biktima. Kung ganito namang sitwasyon ay ina-advise po natin na huwag na silang lumabas. Lalo na sa panahon ngayon, kailangan mag-ingat po tayo. Dakkel talaga nga lesson dito para kani ading ko sir nga napasama kanya na kay dito nga pa nag-survive na ini kan ni apo iti may kadwa nga biyag. Nagpapagaling sa paggamutan ang biktima. Ipinagbawal na rin ang paliligo sa ilog. Ivy Hernando, 1 North Central Luzon.